Hola! Ito yung aking part 2 ng travel vlog sa Palacol. At ayan po ang aming pupuntahan. Ito yung daan, papasok doon sa may ilog, sa may Palacol River. Yan po. Oo, di ba? Ang ganda ng view. Oo, di ba? Fast forward. Yan. At yan. At medyo malayo pa. Yan. May mga kasabay kami sa kalsada. May mga pupunta din. Actually, yung oras na to is may araw na. Ibig sabihin, may dadatnan na kami tao. At yun na po, pag nakita nyo na yan na tulay, yung tete na yan, malapit na talaga. At mag-stop kami dyan kasi dito sa bandang unahan, meron na po dyan ng niningil ng gate pass. Yan, sila kuya. So, binayad namin ay 70 pesos. 30 pesos para sa tricycle namin at tigti 10 pesos kaming apat. At yan, pinapasok na kami. Thank you kuya dahil nakabayad na kami. No pay, no entry. O, diba? Ang dami ng tao. May mga kasabay pa kami. O, ang dami rin nilang dala. At yon, habang hinihintay namin ang aming daddy dahil nag-park siya ng aming car, waiting muna kami dito. Yan, dami nagtitinda o. Oh, guys, manta na kayo. Visit na. Pasyal na po kayo dito sa Palacol. O yan, maglalakad na kami. Ay, sarap hangin guys. Oo, hangin. Ay, sarap hangin. Sariwa. Sariwa ka lang magawa. Yan pa natin. Oo, di ba sila? Okay, ito. Gata ko yan. Makakulit din kami. Tama tayo. Ayan guys. Yung iba, meron na sila. Kami wala pa. Parang kayo lang. Yung jowa mo, wala kayo. Lagi ako tinatampan ng anak. Uy! Buti pa sila nagluluto na. Yes! Wow! Kuya, hello ka kuya. Hello, hello ka. Good morning po. Yan. Konting lakad na lang, malapit na po kami. Ay! Tatawid po kami sa bundok ng Tralawa. Sipan ni nanay, nagmamanis. Wow! Ooh! Touchdown! At ayan, tumatawid na kami. Huwag sanang malalaglag yung phone ko. Pag nalaglag, alam nyo na. Nag-ended na. Oh, lamig ng tubig, oh. Huli na. Oh. Ayun yung tulay. Welcome to Palacol. Kaya pala Palacol ang tawag dito, guys. Kasi pag tinignan nyo daw sa mapa, hugis siyang Palacol. Palacol. Nalagyan ng balas yung aking paa. Ayan. Yun. Ay, malapit na po kami sa ano. Sa bundok talaga. Okay lang ako guys. Aray ko guys. Ay, tarin. Ang daming bato. Oo, diba? Uy. Hintay ako ng aking anak. Sige na, lakad ka lang. Lakad lang. Hello. Good morning. Yan. Are we there yet? Sabi mo mamaya doon sa flag. Mas malayong flag pala yan. Ito? Ito. Ito. Oo nga no. Saan? Uy! Daming bato. Sapak na yung aking data. Memory. Wow, oh. Daming bato. May nga exercise ka ta? Palaot pala guys. Yung pagpepwestuhan namin. Yun, sa taas oh, yung sibo. Joke, hindi doon. Yun lang. Ay. Hindi niya naman sinabing alay lakad to. Hindi ako prepared. Hiking pala, hiking. Wow. Tubig everywhere. Hinaanod ako.
Uy! Dumadaan sila sa tubig. Pwede naman pala sa tuyo. Nasa Sambales ba tayo? At yun na kaya po iba Sambales. Char. Ah. Dami na pala ditong kubo. Tent. Ba yan? Cottage. Oh ha? Sabi niyo hindi ko kayang maglakad ng malayo. Mabigat ba? Babae pa minjag. O yan guys, malapit na kami. Ito na siguro. Kasi hanggang dito lang yung mga cottage. Ooh. At dito kami sa pinakadulo. Ito ang tinatawag na hashtag dulo ng walang hanggan. Hanggang sa dulo na walang hanggan. Napagod. Ang lalaki ng bato. Oh, dito na kami guys. Mamaya na ulit. Later alligator. Hala, hindi pa pala. Meron pa pala. Magandang umaga po. Makikikain ako. Hello po. Ang layo pala. Hindi nga ako sa lakad namin. Akala ko doon lang kami. Sige po, salamat. Punta na po ako doon. Naiwan ako ng mga kasama ko. Ay! Nakikialmusal pa ako dito. Nahanap na po nila ako. Hindi nila alam. Nakikialmusal na ako. Tuna kami. Eto na sana. Balas naman to, balas. Dami akong plastic ah. Bili na kami. Uwi na po kami. Okay, 4 o'clock na. Salt na. Ay, buli ka na. Uwi na tayo. Let's go home. Uy, thank you. Thank you. Uy, gabi na. 4 o'clock na.